Audio Jungle. Ayan, papunta na tayo sa Pili ngayon at mag-attend tayo ng Music Fest sa River. Yan doon yung River Maya ngayon eh. Start na tayo. Ito tayo. Tapos muna. Yan, shoutout sa bagong LCC Naga CBD2. Yan, big shoutout. Biyahe na tayo. Traffic. Traffic dito oh. Yan ma'am, hanggang kayo. Kanan tayo dadaan sa traffic dyan. Ayun na nga tayo yun eh, stoplight. Tayo, mahirapan tayo dyan. Tayo dito. Traffic. Sabado kasi ngayon kaya ganito dito sa Naga City. Rush hour. Kakanan tayo dito. At sa SM City Naga, hadaan. Ayan, sure. May pang karnabal oh. Ayan, tayo sa doon sa may St. Joseph School. Magandang panahon ngayon, makulimlim. Ayan, mga pupunta pala sa ano ngayon, sa Music Fest, yung kumanta ng ano ng mga banda. Ayan, mga kumanta ng mga bandang mga sikat ngayong 2022, tapos noong na 80s. Yan. Bawang tayong tubig. Uhaw tayo. Tayong tubig. Balikan na itong gas na to. Kanina patulak tayo eh. Kakanan tayo dito sa Pangaliban Drive. Yan. Time Pili Capitol. Yan, mamaya naman. Yan, grabe traffic naman dito sa ano to. Yan, Libmanan, madara ng gano'n ng ano, River Maya. Get out. GDA TV Motovlog. Lagi ko kayo mali daw ayun, shout out. Mga taga-sain ka mo, mga taga-sain. Shout out sa mga taga-Kapusaw, Camarines Sur. Team Kauragon Bicol. Yan, napaka-traffic. Grabe. Yan, shoutout sa mga taga-Kabusa, Camarines Sur. Open lang natin ang i-visor natin. Ligid-ligid lang tayo. Hindi mo itong mamali. 1 kilometer. Yan, si Pukot. Mga taga-Sipokat. Traffic. Heavy traffic.
ng traffic. Ay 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 ay. Ito. Mga tanim to. Ngayon daming manonood na ano yata ngayon concert ng River Maya. Peña Francia Tours. Ay! Ipit tayo dyan. Sino po lang daan dyan? Ay, saan naman tayo? Ha? May ano kasi dyan sa Capitol, may event. Kaya dyan sa Capitol. Papunta nga rin ako eh. Manonood ng banda. Hindi na sasabit yan. Oo. Traffic. Ang daming motor oh. Traffic tayo. Ang traffic to. Mga scooter oh. Panlaban. Oh, sumasayaw-sayaw pa oh. Sasayaw sa loob ng sasakyan. Napangkarira ata yung mga ano yan. Tanungin nga natin. Orange. Musad. Natitira dito eh. Ay, boy, pangkarera. Pangkarera. Ay, oh, pang show din. Okay, ayos. Yang chat to. GDTV Motovlog. GDTV Motovlog. Shout out na inyo lahat. Mga taga-saan? Mga taga-saan? Iriga. Yan siya. Study. Study sa Iriga. Study sa Iriga. Ingat kayo ha. Manood ako ng River Maya. Traffic dito. Daming manonood ng River Maya saka kung kumanta ng tawag doon saka punta to the moon, road trip, boom boom, skr skr. Daming manonood. Yan,
talaga pa ano eh, kaka-Peña Francia Fiesta pa lang kasi. Kaya ganun. Pauwi yung mga iba, pauwi. Ang ibang mga nagbibiyahe. Traffic. Ayan, malapit na tayo sa CWC. Ay, hindi pa, kakanan pa pala tayo. Ay! Oh, behind Lipanan. Ito yung paborito kong jeep sa Lipanan eh. Ayan, ang pinto niya sa gilid. Oh, di ba? Oh, ano? Yo, na ka na. Yan, shoutout sa mga taga-Lipanan. Oh, sige na ano niyan. Pinto, parang bus. Style bus ba? Kaya tayo dito. Dahil manonood ng River Maya oh. Talagang malakas talaga si River Maya dito sa Bicol. Ayan oh. Pasok na tayo, kakain na tayo. Dito tayo dito sa ano. Ayan. Ayan, punta na kayo oh. Ito papasok sa ano, sa CWC kung pupunta kayo. Ayan o, dami na manonood. Dami mga tao. Ayan. Tayo dito sa Capitol Convention Center. Dito gaganapin yung tayo dito. Makapag-overtakes. Yun o. Dami pala manonood na ano, music fest. Kaya naman makita mo si ano, yung kumanta na Saan ka punta to the moon, road trip, boom boom. Makikita nyo mamaya sa natin. Yan, mga naglalakad, nagbabahay. Yan, kita tayo sa Capitol. Daming tao. Shoutout sa mga ano. Yan, shoutout, natin tayo sa Pili Capitol. Ito yung Capitol dito sa Bicol, sa Camarines. O kakanan tayo, ikot tayo sa Obat. Yan. Hindi na lang ng jeep na to eh. May naglalakad. Ayan, nakalagay yung I love Kamsur. Yan, I love Kamsur oh. Yan, napakaganda dito, mag picture picture. Oh, dito lahat natin, dami tao. Yan oh, daming tao. Tayo sa Capitol na napakaraming tao. Kita nyo, grabe.
Dami pa mga dumadating. Ayan, mga iba-ibang lugar dito sa Camarines Sur. Ayan, may Lugmanan, may Sabang, may Partido, Pili. Ayan tayo pupunta doon para medyo maluwag na. Tambay muna tayo dito sa may ilalim ng mangga. Dami. Ayan. Sarap ang simoy ng hangin dito sa ilalim ng mangga eh. Sa mga big bike, sana all. Adventure bike. Nakapadaan. Ang dami. Pasakaw, may pasakaw din oh. Pasakaw. Ang dami. Ayan mga manonood ng ng River Maya. Ang dami nila oh. Kaya talaga River Maya eh. Ang mga kabataan, sikat na sikat yan. Yung mga kabaspa. Maraming tao. Parang piyesta dito sa Capitol. Yan, mga kabas. Dami. Yan. Nakabas. Bira lang siya mangyari itong ganito din eh. Kasi nag-pandemic. Kaya bira lang ang ayun shoutout to. Oh, sige oh. Si ate oh. Ay si ate oh. Ang ganda ni ate. Uy. Ayan. Ang daming mga jeep na dumating, mga bus, dami. Sa CWC. CWC doon sa unang pa eh. Ayan. Dami pang dumadating oh. Haba ng pila. Ayan. Hi ma'am. Si ma'am oh. Ganda ni ma'am. Dito sa Capitol Convention Center. Ay tao. Tayo pupunta doon, mga masyal maya na. Parang uulan pakitim na ng langit oh. Parang uulan. Yan. Ito bang dumadating? Puro sila mga kabataan eh. Mga kabataan, mga bisita. Sugod mga kapatid. Yun oh, nandito na tayo sa CWC. Ayan. Sa wakeboarding area. Ayun oh, magbumagsak si pare. Ayan. Paganda dito pag gabi. Ayan. Nandun yung yung Hiraya Music Fest doon. Pagod ako maglakad. Pahinga muna tayo dito sa gilid ng pool. Shoutout dito sa CWC.
paggabi dito. Oh. Maganda. Dahil nang hinakad ko. Pagod ako. Paggabi dito. May maglalakad-lakad tayo niya mamaya. Peace. Yan, pauwi na tayo. Wala eh. Hindi tayo dadaan. Let's go. Kapot kita po yung again duma. Bisa ano. Kuya, pwede magapot. Saan ang lagbas ka yan? Again na yan. Nag-aara may. Pwede hindi ako mag-agi na lang. Pwede man. Yung mga pwede dyan eh. Yan na lang. Ano yan? Ano yan? Ayan na yan. Ano yan? Kadlan bagaw niya. Pag-luwas mo diyan sorry na to sa kan. Diyan. Ano nga niya sa luluwasan diyan? Ano kuya, mato o mawala ang again dyan? Mato da yan. Mato, paikot. St. Paul. Ayaw kuya. Mawala mato. Tulo pa diyan, tapos pag-luwas mo, tapos to naman. Ayaw po. Highway na. Okay po. Salamat po. Salamat po. Hindi natin alam eh. Magtanong muna tayo. Kasi tayo. Exit na tayo. Uwi natin sa bahay. Ay, umuulan na. Ay, kamalas naman oh. Ay, lumakas. Ay, pusa. Binang nagkasuga eh. Alam mo.